Hello po mga kachapsoy, bisperas po ngayon dito sa amin sa Barangay Magsaysay po. Dito po sa Lawang, Hilagang Samar, Lawang Northern Samar po. At ngayon po ay titingnan po natin kung paano po magfiesta yung aming barangay, lalo na ngayong panahon ng pandemya. So ano ba yung fiesta, ano ba yung pagkakaiba ng fiesta sa nung panahon na normal pa yung panahon tapos ngayon. So nandito yung mga kasama ko, mag-shoutout kayo. Sige. So watch out mga kachapsoy. So mga kachapsoy, ang una po nating pupuntahan ay yung simbahan po ng Barangay Magsaysay. So tingnan po natin kung ano na pong kaganapan dito sa Barangay Magsaysay. Ayan, napagpakan. Ayan, may misa po. Tara ate. Wow, may ano pala dito ngayon mga kachapsoy. Tawag dito yung mass wedding. So ayan mga kachapsoy, meron pa ditong nagaganap na mass wedding. So congratulations to the newlyweds. At sana po pagpalain ang inyong pagsasama bilang mga bagong mag-asawa. So, nandito yung tindera. O sige, punta na tayo dito. So, hello mga kachapsoy. Ngayon po ay pupunta naman kami sa Utod. Hindi, doon sa ibang bahagi po ng barangay. At titingnan po natin kung paano mag-celebrate ng fiesta yung mga tao dito sa Barangay Magsaysay. So ito po yung aming munting barangay, yung Barangay Magsaysay. Ayan, Kalapay Bimbi ho. Ayan, si Maymerna. Maymerna, mga payang patron. Maymerna. Ha? Oh, kay patron. Oh. So ayun, hindi kami Maymerna. Sige. So far so good. Wala pong masyadong engranding celebration. Simple lang po yung mga handa. Tapos wala pong masyadong bisita kasi nga po may bantay para po masiguro na makaiwas po yung tao sa COVID-19. Ito po yung aming barangay hall. Ayan po, tapos may water system po yung yung barangay Magsaysay. So ayun po, ibang iba na po sa dati. Dati po napakaingay, tapos may mga banderitas po. Ngayon po, simple lang po yung celebration. Bawal po yung kantahan, bawal po yung inuman. Kaya ang inyong kachapsoy ay hindi makapaglalasing. Okay, first stop muna tayo dito sa aking uncle. Tingnan natin kung anong ginagawa nila dito. Hello, mga kachapsoy. Hi guys! Welcome to Chara! Mag-hi ka sa mga kachapsoy. Hoy Bibi, mag-hi ka naman. Baka ito na yung pagkakataon mong makapag-asawa ka ng kachapsoy. Punta po natin yung iba. Tahimik lang yung Barangay Magsaysay oh. So ayun. Ay pa pala may igit. Nandito na kami ngayon sa Malidong. Ayun mga kachapsoy, yung pinsan ko. Nahiya pa.
Nahiya pa yan sa umpisa, pero mamaya sasama na yan sa amin. Ayan po mga kachapsoy. Ang tahimik po talaga. Pakita ko po sa inyo yung mga nagbabantay, pero hindi po tayo lalapit doon. Ayun po, doon sa may welcome. Doon po may nagbabantay po para sa mga papasok na hindi mga residente ng barangay Magsaysay. So ayun, dahil hindi po pinapayagan na pumunta o pumasok yung mga hindi residente ng barangay para nga po makaiwas sa sakit na COVID-19. Pasokin po natin yung uncle ko nandito. Hi sa mga kachapsoy naman kayo dyan. Sige, shoutout, may shoutout kayo. Yung mga chicks. Yan. Sige, ano pa? Yan! Woo! Panalo! Ayan yung uncle ko na napakabait, napakagwapo at napakabulero. Hello! Ha? Galo yan yung balay. Babae ka. Paghay na kan Corazon, kay makikita ito ni Corazon doon, kay upload ko to. Hi, yan yung asawa na aking uncle na napakaganda at napakagaling niyang kumuratsa. Panalo! Nagpaghay ko kay para makita naman ni Corazon. Yan. Ayan yung pinsan kong maganda at ang anak niyang ubod ng ganda, mas ginandahan pa siya. Ay, gwapo yan, anak ko. Ano ba yan? Lalaki pala to. Anong pangalan, Sarah? Nako, ayusin mo ha. So, ayun. Ito pa dito yung Sitio Malidong. Yung sitio ng barangay Magsaysay. Mga kachapsoy, may pupuntahan tayo. Maupay. Ang ganda-ganda ng ano nyo ha, tindahan nyo. Mag-hi ka naman sa mga kachapsoy dyan. Isa namang wave dyan. Mga kachapsoy, ayan, si Ate Chris. Ang dami niyang tinda oh. Yung mga plantito dyan oh. May mga halaman pa siya. Yan. Ate Chris, sana nanonood ka ng mga vlogs ko. Kabagan? Oh, tawa ka ng tawa. So nagbo-vlog ako para naman makita ng mga taga Maynila kung paano mag-fiesta yung barangay Magsaysay, lalo na ngayong panahon ng pandemya. So hello. Hoy baby, mag-hi ka sa mga kachapsoy natin. Mag-wave. Yan. Woo! Woo! Panalo! Yan! Woo! Woo! Panalo! Grabe. Sikat ka bukas. Sikat ka bukas. Ngati kami Ate Chris. Sige, thank you. Ang ganda oh, grabe. Simple lang yung bahay nila pero maganda. Oh. Tapos may tindahan, payak na pamumuhay. Tapos may basketball court, ayan. Oh. Punta naman tayo dito guys. Dito naman tayo sa kabilang kali. Ayan. Mag-hi ka naman sa mga kachapsoy ko. Hi. Nakikita to sa Maynila, vlog to eh. Yan yung pinsan kong napakagwapo at napakabait. Hi sa mga kachapsoy. Ayan oh, bakit kayo na, huy, mababangga ka sa turil. Wag! Wag! Huy, mababangga ka sa turil. Wag! Wag! Hello mga kachapsoy, nandito po may pinupugol. Mag-hi ka muna sa mga kachapsoy natin dyan na. Hindi, wag kang manghiya. Wag kang manghiya, wag kang mahiya. Mag-hi ka, wag kang manghiya. Wag kang mahiya. Mag-hi ka lang sa mga kachapsoy. Sabihin mo, hello mga kachapsoy. Punta natin dito yung isa kong auntie.
Maupay. Grabe, wala silang bisita. Oh, mga kachapsoy. Hello. Hello mga kachapsoy. Yung mga pinsan ko. Yan, ito pa. Ito pa na isa. Ito si Kuya Robert. Ayan. Ayan mga kachapsoy. Ano ba yan? So ayan mga kachapsoy, ito po yung aking ano dito, ito po yung aking auntie. Ayan po yung maganda kong auntie. Tapos ayun po yung maingay na ano, umagad ng aking auntie. Ayun. Wala po silang bisita kasi po bawal po ang bisita ngayong sa bahay nga. Yung mga bisita ko, hinagay ko. Ayun nga, yung mga bisita ko, hinagay ko. Pinainom ko lang ng tubig. O ayan, solve na kayo dyan. Tapos hinagay ko na. Anong sasabihin ko? Di ka nakapito. Magsilayas na kayo dito. Di ba? Ate Lisa? Yan. Ang napakagandang chapsoy na yan. Biktima na naman kayo ng karahasan. Isa pa ito. Ayan. Bakit gano'n? Nandito pa. Mga kachapsoy si Ate Lani. Pero hindi merkado. Ano siya? Hindi rin. Lani Mercado. Lani Palingki. Tagalog. Hindi, Palingki na Tagalog. Ayun mga kachapsoy, manghinain na sila. Hindi man lang sila nag-uya sa akin. Ayan mga kachapsoy. Labas na tayo. Hanap naman tayo ng ibang mapupuntahan natin. Ngayon, punta naman tayo sa isa ko pang uncle. Punta tayo kay Kapitan. Sa uncle kong kapitan dito sa barangay Magsaysay. Ayun. Hi Lolo Bert. Hi Chen. Sa mga kachapsoy. Tayo dito sa uncle ko. Ayan. Hello. Hello, mag-hi ka naman sa mga kachapsoy dyan. Para makita yan ng mama mo doon, ng papa mo. Sabihin mo, mama, kachapsoy na ako. Nandito yung pinaka-60 kong pinsan. Ayan o. Sa sobrang 60 niya, panay ang bahog niya. Hi. Sa mga kachapsoy. Anong ginagawa mo, insan? Gulaman. Gumagawa siya ng gulaman, mga kachapsoy. Ayan. Mag-hi ka naman sa mga kachapsoy dyan. May nining, hello. Mag-hi ka naman para makita nila yung kuni doon sa Maynila. Ito yung auntie ko, asawa ng uncle ko. Siya ay nanghuhugas, mga kachapsoy. Ragta ka na mo. Hayaan mo lang yan na ragta. Hugas na rin yung dingguin. Magdidinggo. Ay, mas papay. Ay, ninong sa kasal. So, ayun. Wala pala dito si Kapitan. Nagnininong siya sa kasal. Hi, mga kachapsoy. Hello mga kachapsoy. Ayun yung mga chapsoy dito sa ano. May pupuntahan ako dito. Dito Kalamay Gina. Maupay. Paiksor. Hello. Yan. Mga kachapsoy, ito yung kamag-anak namin si Paiksor. Tapos ito yung kanilang munting bahay. Pasokin natin kung ano yung kung may bisita na ba sila. Hello. Hello mga kachapsoy, ang ganda ng bahay nila. Oh, ayan, mahihain si May Gina eh. Hindi siya pwede mag-artista kasi mahihain.
Hindi kagaya kay Paiksor, oh. Si Paiksor, mag-hi ka. Yan. yan tayo eh. Yan. Dapat ganyan tayo. Sige, may China, mag-hi ka na lang, may China. Yan. So, bawal po yung bisita natin ngayon dito sa, ayun, si Paibimbi, oh. Bawal po yung bisita kasi nga po pandemic. Para makaiwas po sa sakit ng COVID-19. Nandito yung mga bagong kasal, mga kasapsoy. Hi! Mag-hi ka naman, uy! Mag-hi naman kayo sa mga kasapsoy. Mag-hi ka naman sa mga kasapsoy natin. At ito yung kumari kong napakaganda, naubod ng ganda, at pinakamaganda. Ayun, bagong kasal sila. Congratulations! Congrats! At ayun yung groom, oh. Ang saya-saya nila, oh. Sana all. Grabe. Sandali nga, kuhanan ko kayo ng shot na pangmalayuan. Grabe talaga. Kinikilig ako. So ayun mga kasapsoy, congrats sa mga kinasal. At sana kaslin din ako. Ay, Kuya Rodel, mag-hi ka naman sa mga kasapsoy natin. Ay, congrats. Hello, congrats, hi. Smile! Mag-hi naman kayo dyan sa mga kachapsoy natin para makita doon sa Maynila. Ayan po, yung mga gwapo na bride at groom na maganda. Yung mga gwapo na bride at groom na maganda. Anak Luti, mag-hi ka naman para makita ka doon sa Maynila na mga kachapsoy natin. Ayan. Sila yung mga bagong kasal dito sa Barangay Magsaysay. 3 na yung nakuhanan natin, yung isa nakalusot eh. Sila po mga kachapsoy. So, tapos na po tayo ngayon sa ating vlog. Kung itinakita po natin kung ano po yung mga preparasyon ng mga tao dito, kung paano po mag-celebrate ng fiesta dito sa Barangay Magsaysay. At ayun po, nataon tayo na marami po tayong nakita na discovery. Nakita po natin may kinasal pala, may mga bagong kasal. So, salamat mga kachapsoy sa inyong pag-antabay. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to subscribe, like, comment, share, and hit the notification bell para lagi po kayong updated sa mga bagong videos na i-upload ko. So, that's all mga kachapsoy. Ako pang inyong maestro Waray. Akala nyo po meron, pero waray.